Hello, good evening po mga mamamayan. Ngayong gabing ito ay ipapakita ko lang po sa inyo ang pagluluto ng igado. Pero version ko po ito. Ito na po ang ating mga sangkap na gagamitin para sa ating igado. Unang-una, laman ng baboy, atay ng baboy na pinapakuluan ko na po kasi mapait po siya. Iba po kasi ang lasa ng atay ng baboy dito sa lugar namin, kaya pinapakuluan ko po muna siya gamit ang tanglad, tsaka dahon ng laurel at sibuyas. Tapos nilagyan ko po siya ng konting asukal para mawala po yung pait. Tapos gagamit din po tayo ng green peas, cornstarch, bay leaves, atsuete or annatto powder, sibuyas, bawang, carrots, patatas, red bell pepper, tomato sauce, patis, mantika at saka toyo. Ang unang-una po nating gagawin ay imamarinid po muna natin itong ating karning baboy. Ang unang-una po natin na ilalagay dito sa ating karning baboy para sa pang-marinade ay ang patis. Maglalagay lang po tayo ng mga 1 teaspoon na patis. Ayan na po, tama na po yun. Tapos hahaluin lang po natin. Maglalagay din po ako ng konting toyo dito sa karning baboy natin. Mga 1 teaspoon po na toyo. Pagkatapos ay hahaluin lang natin. Tapos ilalagay po natin dyan ang ating atay ng baboy. Sorry po mga mamamayan, kasi nakalimutan ko po kanina na ilagay yung ating bay leaves para matanggal po yung amoy na malangsa sa baboy. Yan, ngayon po ay tatakpan na po natin to. Ngayon po ay 30 minutes na po ang nakalipas. Ngayon ay titignan na natin to. Ayan, ngayon po ay lulutuin ko na ito. Ngayon po ang unang-una nating gagawin ay sindihan natin yung ating stove at maglalagay na po tayo ng mantika sa ating kawali. Ngayon po ay igigisa na natin yung ating bawang. Ngayon po ay hahaluin lang natin to. Hahaluin lang natin hanggang sa mag-brown ng konti yung ating bawang. Ayan na po, nag-brown na siya ng konti. Ngayon ay isusunod na natin ang ating sibuyas. Haluin lang natin. Hihinaan lang natin ng konti yung apoy. Ngayon po ay maglalagay lang po ako ng mga 2 tablespoon na toyo. Tapos lalakasan po natin ng konti yung ating stove or apoy. Yan, hahaluin lang natin to. At pagkatapos po ay pwede na nating ilagay dito ang ating karning baboy at saka yung ating atay ng baboy. Ngayon po ay tatakpan po muna natin to para maluto po siya. Ngayon po ay hahaluin po natin to. Maglalagay lang po tayo ng konting tubig para mas lumambot yung ating karning baboy.
Ngayon po, ang isusunod natin na ilagay ay itong annatto powder. Para po yan sa ating pampakulay. Haluin lang pong mabuti. Yung paghiwa ko po pala ng karning baboy ay pahaba po at saka yung ating pork liver. Pahaba rin po ang pagkahiwa. Ngayon po ay pwede na po nating ilagay itong ating patatas. Tapos hahaluin lang natin. Ilagay lang po sa medium heat ang ating apoy. Ngayon naman po ay isusunod ko na po ang ating carrots. Ngayon po ay maglalagay na po tayo ng tomato sauce. Mga 2 tablespoon lang po ang ilalagay natin para po mas lalong lumabas yung kulay ng ating igado. Mas maganda po siyang tignan pag may tomato sauce at saka annatto powder. Tsaka mas lalo po siyang sasarap. Pero depende na po yan sa inyo. Kung ayaw nyo po ay pwede pong huwag nyong lagyan. Kasi iba-iba po tayo ng version ng ating igado. So pwede rin po kayong gumawa ng sarili nyong version. Ngayon po ay pwede na nating ilagay itong ating red bell pepper. Hahaluin lang natin. Hindi na po pala ako kailangan na maglagay ng cornstarch kasi medyo malapot na po yung sabaw niya dahil sa patatas. So hindi na natin kailangan ng cornstarch. Ngayon po ay tatakpan po natin ulit para maluto po yung patatas kasi medyo hilaw pa po siya. Ngayon po ay luto na ang ating patatas. Ngayon ang pinakalas natin na ilagay ay itong green peas. Yan. Tapos hahaluin lang natin. Tinikman ko na po siya. Masarap po. Masarap ito sa kanin. Tsaka masarap din po ito sa mga handaan kagaya ng binyag, kasal at tsaka iba pa. Kasi makakatipid po kayo dito dahil mura lang at tsaka maliliit ang hiwa. Kasyang-kasya po sa mga bisita kung merong okasyon sa inyong bahay. Ito po ay pwedeng-pwede itong dish na to. So ayan na, luto na po siya. Tatanggalin na natin to at ilalagay natin sa ating malaking lalagyan. Ayan na po mga mamamayang, ang ating igado luto na. Sana ay itry nyo ang recipe ito. Sana ay magustuhan po ninyo.
Sana mag-like, mag-subscribe at mag-share kayo. At maraming salamat po sa inyong panunood at patuloy na pagsuporta. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!